Kung nagiradaruran niya, na inutom niya ka na ilain ka, magkuro. Ayaw masusuang utabar ko na maniliyaw, ni pupuro. Okay, na andi katagwiro sa tagu, akaparidin, natunay kisubar ko. Bebe. Giti dapat. Giti kang bebe yan. Nakagiging nga manusia, na irada, na ayan yan kabubebe. Nakatago na yan. Kaya puro, ano pa makuha na, masusurang. Tiga ganun ba niyo kukuhan, i-play ba watatanwa yan, na hindi ba ko niya na makapanan ng gila ko mantiro. Oh. Siya nga bisa marawin na adik gue niya kuhan. Ina ko di pamamasaan sa tawa. Adnak iya masaw ama niya tao. Ha? Ay iso ka maamin na miyati akong siya sa maroy iso ka maamin. Kantoro na miyati. Nana, ato na bini na iman to na di nga mapatero uba piyang masaka, katakatawa doktoriran, katakatawa atoriran, ay ang mga waleran na nga man lang sa puro. Nagiro ka piyang masa, kanya mapamasa. At ang yung ni Juan sitwasyon at na-discuss there si Kuya King. Pwede giso Kuya King? Discuss there. At ang natiro yan, mintin niya na titaron. Laging tatandaan na tigyan manay. Ang buhay ay weather lang. Yan ay nakapagintaw na ang mga masa niya na masa ang yaka puro-puro ka no, maguriri. Okay, na ang masa as kamit man ni makalalangal. Okay kayo, di? Yan dagdagan ako ron nilunod. Inuwakan kami panutula ka, kasi mga true stories o kaman. At yung nanay nga dami, toka kagyan niya kasungan ron. Kapag man, anak tayo na makasungan ron man. Okay na, isungan ron na pagninguan. Ayaw miso niyo ron na pagpasyutan ron tamang pipnik man. Ewan na rin, na adlaw waday ro intiro kami na pagingit na din na una niran niya bibu-bibu sa tao. Okay. Matag na yan. Guni na yung television na madakan wait. Nauna, di kami, di ko man dito po ay pakado po akong makitigin na sa ramasurong ako. Nabdakan wait, tutuwa TV. Ayaw pa na sikat na channel 5. Oh. Ayaw maano niyan. Nagumaan din subutad. Sa ayat iya alinubutad na imanto na intirwa ingdemis saging ka na maralantar na ayaw buda tawag na sa mga waliran. Diya ka na lagi alin niya. Ang ayat isay na yun kaya kau yung sa dunia amintin na tanway pagaloy na yukalibul layla na ino nga pa kayo ito sa pagkakakagin gagawin. Okay, na yukalib kadinak mano to ka-reverse sa kanyan itibet to kudaw nas kanwa magariyan ikin na diya nga tawa na yaw kudaw niyo ayaw tawa di kailay tala ko masa anda ka di na الذين يمشون على الأرض هونا. Kaya kung napagong-pagong yung mga tao, inaksip wala na mga tao, at sila ni maging tao, na ibububo ira na ginawa ira. Okay. Ibububo ira na ginawa ira. Kaya naman, saka na di pindapatan na, di kaya kapangin puro na ekate, kung na di nabunggo sukata. Parati ako niyo siya. At napida ka na ustad di gantirong sungaran niya na. Lain na piparate niya, nas kanya mga guru na panas kanya vibrato na, grabe. Kaya natin yun man na, yun niya buti ako nakita, na di mamin sa kwarto. Grabe siya, ito. Kung kami day makapag-brudo.
Nahihirap niya katuna sila ng sa mga Arab na di makapululugan sa siripe, tingnan niya si juara po. Nagito na niya, dubura. Okay, nagito yung mga iba natin, mga example ito pa mo. Na, wala pengimpuruan na sunabi ka aya adara dato nabi na miya kasunod-sunod. Na isigalang ang sunabi. Na wala pengimpuruan na so Adam. Nalawa ng malaikat na miya kasujud. Saya kata sujud na. Nanti ka di ka sujud ni ka rumah na. Pugutak na niya pa. Di ka perhatian ng mga wata ka. So, Adam na sujud ni rumah malaikat. Alam niyo ano to? Na ganap na kaman, wala pengimpuruan sa dunia na so Sulaiman. Apa mga syaitan na kaya ito, ano yan? Allahu Akbar. Lagi nga marano na makasising sa lagi dukawat na detarbitan yang kilala. Kaya so dikisan dia. Nakikita kisan dia. Oh ay. Kaya mana niyan na api udah kukutan yang sa ulo niya na di mo. Dapat nakapangungkot na gila. Di mangungkot na bira man siya para. Aduh juga kian, aduh juga watatin ibu dulu. Jadi, sakan na mga babae gulay. Ino kami editiro ka sana sifat na. Sakan na sifat na naka isa ko din ako pamilya niyo mga ulama ni Rasay. Masa puluh orang ni dia nak biar tejo mak. Bila pati dia mana? Na inu aku milita di Jamaiyatul Waqf Islami kada makan. Okay, na ya kanili orang Allah. Na minsan pen deloksakan jadi kutatay. Na tiya mo sa Jamaiyatul Waqf. Okay, na sa kumpuni presidente ulang-ulang wataru. Na di ako pumipi. Na ako napila na po. Ano ka rin? Pumipi ako. Talon na ka mo ngayon. Hindi ka ka pumipi. Ay, hindi na na Jamaiyatul Waqf nas kami din yan ni Mintusan. Kami ni mana nila paudir din ang mga di sa Jamaiyatul Waqf Islami. Pero pati niyo ano to? Na di mo di mga dinadit na bakusi pamilya ka na kung sisiran sa Ilocos Norte. Then, mga padar na mga otan, naman pito ko na bisita sila, nasa ka, naruna ko yung ninulabi. Di na ko niya bisita. May pasada ko siguro, ang buko tumiyari, initaro sa ako, mansumadras ako. Lang nakatawa na ko. Sanga di ka na hindi palutol mga babay kulay. Kaya makna niyan na, kanabay ni Kuan, kanabay takit mo ko sa ginawata. Nalawa, nakatawa na ka, nakapangawiya din, nagawita na kang matan na kiini. Niyakan diribira ko sa karo, nalipagadising ako sa lokos. Isa pambing, nga ba di wala pambing kuwan. Hindi ako doon masimito. Madi di ka. Kaya ako bilibre na sa lokos. Niya ka din na di ka kanu panutuloy kayo kita na kan. Giti sabab, minsan panayama na niya. Inapada ko Allah sa nga iya pada ko sa konsul, mayor sa city, information officer ako provincial ulama, na ato na di ka nagyura na mga di pa ni ka na ato na mga di kasukat sa kapangimuruan Di nakatawa na kan. So papano kung nagira dumada po, nada kakakritikal yan, di ka na yugin, niya kritikal ka, ni puro. So pelin, nabiya kapipi, aga kakritikal yan, di ka na yung pelin, nabiya kritikal. Basta aso tao na mangipuruan, nabiya taong niya kritikal. O doon. Na, ayaw ko na ikadua, inaksip wallah, na wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Ayaw ko na ikadua inaksip wallah na mga tao igira apimbes ka sa marata
na ay ipsum begir ka na mapia. Ato ni example to, kami ibarat to. Dapat yung saya sa bubong ang matas, ay dapat na pag-usin ako sa bubong. Iraso tao na marata imudul na kailangan na mapia kay imudul. Ha? Akin pa makasutaw na guba imudul na tigba ka mag-imudul. Ay dapat yun. Ibarat yan, example yan. Okay. Talo-talo mabubuo niya si kadilahin na o. Ibarat yan na alam ipapantag ka ataw na lagi do karumang ka atau na naman agaring ka tinggal ka minsan tinggal ka makadua abab sama siya puro iya na umbos sa ikan yan sa marata magbesa lagi ginawa na tinggal ka minsan isang napaberita ay nalangan kanya na dura miyat tipudid lagi umur kau. Ay. Anto na ida patay simpato na daw. Miyat ang dua ki umur ka. Kuditi ko kan. Kenapa gumina miyat tipudid umur kau na tiga mabuhi. Miyat geba kita umur ka. Ada mga inumanan. Ha? Dapat aku bilang miyat tipudid ki umur ka na tiga miyat ang dua ki umur ka. Kiti dapat. Ha? Okay na, kaya isa pa niya kita gini, kamu merenawir kita no, nagbesagaw tau sa marata na tiyak sa kapakaw. Okay. O pa mga kuwan na, dahil ka ripira ka, dengan giba-giba. Oh. Ida aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Inilah tiga Allah Ta'ala seupakan na kaya sa upan ninyo nasulagi umiyakatan na kami. Ibarat yan na teka na kautaw na ayabu aboya dito na tigil na kamamu. O siyento kanya na mamubay diyan na sunto ka na kamamu. Nakagisir kita no na sunto ka na kasuwata na siyang panggaya mayan na timba ko. Yung ba na hindi ato rabu timba ko? Aso ato nabuto, naso timba ka na kapan. Gina yung mga problematan. So gina ni sa baba, ida ukiptum fa'akibu bimisli ma ukiptum bi. Ayan pa na mas mapiya na di ka pinsumo pa. Gina pa ba na Turong bawang mabutaan na. Normal na ketong mga lulutan waad narakurayan nun. Napunta bidon. Giraw man na yan. Labas ka masipag na narakurayan nun, napunta bidon. Nakinakan na napunta bidon. Na, wanda nuro na ganun. Wa idha khatabagumul jahiluna qalu salama. Ayaw ko na mga tayo ng sipola, na mga tawa, pero ano ka sa mapia, marata, na ay ismbagir ka na, mapia. Opo. Diba natin, na lagi yung Nabi sallallahu alaihi wasallam mo. So Nabi, alaihi salatu wasallam na di siya ni Anto na Khamis. Oh. Atau niya, no di po sa Nabi sa isnilaw Khamis. Atau niya ito ni Rasul bro. O di niyo katawan. Hindi siya mo Nabi, nung di po sa na isnilaw guguan. Khamis. Tiga na di ko di po sa isnilaw kaya na siya kinimbutan lang. Oh. Nadi ko di po sa Khamis, kami tigra na Jumaat, nakataon na kanayakan mo kita sa gini na Jumaat. Na nakataon na, tiruan di po sa isnilaw Khamis na di ka kataon, Rasul bro na, kaya babi Nabi so isnin ako Khamis, na to oradul a'mal. Ira ko na ano nga na Khamis, ano nga na isnin, na sa mga amartan, lagi-lagi nga seminaryo arba, na mapita Khamis, na ito manigay sa langit. I-reporter o, ya Allah, si pula na may seminar. Oy,
Dati nalista na kasal. Ya Allah, si pula na seminar pa nalista na kasal. Lagi mo kaya seminaryo, na aya pagituman roob, na umiram kay kasi isa ka oras, na aya, ipuntag siyang kuto, ngaran ka, na pirmiwang ka wala, sa aya ipirmiro niya ka, na aya argo yan, so argo yan na maday argo di sa dunia, apa di sa dunia. 1 hour buto, isa-isang oras. Ngayon na ka 2 oras. Ha? So kung ano siya walas, kung ano siya walang. Kung ano siya walang, no, pa mga dagang seminar, na nabisita ka na normal at marites ka mo. Saan ko, no? Ha? Gudular ko na ako. Ay naman, na. الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Nah, kami kata والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ayat kuna ikat mga tawa inaksik wala na mga tawa pananahaji. Di ka nulikay sa haji. Atau di ka layar mo tahajud. Amin dinalog busin. So tahajud na piyakatan na wala o nabiya sadya penginutaw asara tahajud. Oh. Sadya penginutaw asara tahajud. Na ayaw man nila so kung wala na iniraa ikatalo bagi ko kagagawi ay ikatalo bagi na nauna alas 2 alas 3 na ulua kasan na laisa bainahu wa baina Allahi hijab. Lagi ko to ko na alaw na alas 2 alas 3 na dib na lati ko wala pesati man ang kortina na bilas diga pagilay ka bibi Allah napigil Rasulullah abdi minka su'al wa minnal ijaba. Nauri pa na kanda, ato may pumangin na ka. Oo. Na, sabi tahajud na. Nauna piyang niya, wala na, ibigayron. Oras ano tabi mamir masolog dala. Saka mga nakuhan, pagpako, sangko tayo gaan. Kaya ka pala kapanitang ubo. Nakiya doon ka panitakaw na. Ato di ka kuha nga, yung murag ka natagi na pa. Lagyan na dito, yun ano man kapakato mo nila ako na sekrito na yun ipangaling. Lagyan man adnawata. Di ka kami di pa nagtulong na paman na para pagkapi ginawa niya. Kaya nga, doon wawidya kita, buka mas tumuna ka na malukan sa kano kay luta. At nawata, pakiwata ni Paisa Dumarpa. Oh. Adi, ginabi niyan, paliwata niya. Ay, siwa ang wata-wata na pagating sa narsing sa Cagayan. Pagating sa Cagayan. Kaya kisungwan ako'y inayan. Ako'y kagi mo ta inayan ako'y abu ikikipay sa pure. Nakukuha na ko niya na wata yan. Oh. Na. Tigil na ka na wata ko aling. Naging ka ato na abay ni na apo ka na pagatin sa Cagayan sa narsing. Natigil na nalagod ng pagatin. Natigil na ba nga kaugupi? Oh. Dati kita ka na din na problema, mata nagasupito tima na pansong yun, na langunya na kapi, ang itaw lang. O ay, ayaw pa natigin na kay pamata na nas kakulitirang sa gina iya ko niya. Pansong yan. Tingin na piya kasungaw kasi, piya ka na naman kung sa pansong. O, napiya na naman ako doon. Dati lang doon nakaraan sa iyo. Hindi ba lang siya, yung mapasak-pasa na rin lang. Hindi pa tadi radyo pa nga naman eh, pweduri yan. Na, may kapasado ko rupan. Dito pa aluin naging uto ako gamiatang maguti. Oh. Nakagin ko mapasa-pasad. Ang building ako, tigil ka nabutan ng setimana. Ina naman eh, kabaya ka makapas ka. Ay doon, ginanitri makanatigin man na iba pa. Natigil na tirejud ka. Pag-play ka mismo si Allah.
Ha? Natingin na tuloy tahajud, tiga na 1, 2, 3. Mako makasaka iya, na di ka rin iba na hajudo. Tingin na away ba ba? Na, man gagawin na tawagan na kan, kakapupo na kan. Tingin ba ba? Tingin na ita tahajud. Tingin na away gusto. Lagi kami tahajud na din lepas tahajud. Na mibuhat sa resulta, natapay ka niya ulangan ng yatin sa nars. Pero ba tingin mo ito? Ano man ikapag unigaw pa mo pa makasika pa mga ni ko pura girka. Ha? O pa mga ibarat na mga itagi mayor na pakukit na binibag-iba pa ka libragi. Bako, anak ya praji, kinaba kami nga ni pamang ni Kikuan. Namabagarin no to. Okay, naaya una ano to, nakada nga kasi mayor. Di ba, korek? Ha? Nalagin mamuyaman niya na Allah. Aanto na bini, na niya kalala ni Bagir susubo, lugur, asar, magrib, aisa. Yan ang mga paliwatanan. Tugid na mas mabagir sa sabay na tahajud. Kasi kaya pa mga ni. Sa kita na pala na kailangan tanong. Di ba? Alay na problema tanong. Hindi kaya pa mga ni ko Allah. Nagulo kan di ko Allah, ya Allah, kadnang ko, yung naisakiti na, napakadaan ka. Ya Allah, yung naisakiti ama, pakadaan ka. Ya Allah, yung kita binawata ka na yan, napakipugas sa ano ko. Ya Allah, logi kami nga sa kau, yan. Ada kami sepuluh iya, ito lang simpa lagi ko ito, iya ka na abu dua, iya ka na sa'kin. Kaya ano malidir ka karaganan, hindi ka po mga ko, Allah, kasi ka di pa mga iba pa ka. Ha? Sika di pa mga ko, ha? Isa na mga karibatan doon. Napunyan na tanong, وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Ihira agagaw ina, di ka buturugon. Napagagdas ka, nasong ako sambayan ka, panahajid ko. Ay, pinakamino sa pangin ako Allah. Naya Allah naging kaya mga watakan na sehingga bidangan ko mga watakan ko ang mapaya. Di ko ito di pagpapaday ko Allah. Jalap, kaya tatanong yan. Nah, ayaw na ikapatay naksi po Allah na walladina yakuluna Rabbana srifa anna adab jahannam inna adabaha kana garama. Ayaw na ikapatay naksi po Allah na mga tawang dia gapdaya Allah yung mapakan neraka. Inaksi po Allah, dia membukakan neraka. Di mau duga mga taway ko neraka hindi na labutira sa ginawa yan. Ino ko ito, di pagkaplaya Allah, di mapakan neraka. At ang sikir ko neraka. So Allah. Ngayon mo ito, di pagkaplaya Allah, di mo paglupa. Ha? Adi ka gumirawa, Rabbana srifa anna adab jahannam. Ya Allah, di mapakan neraka. Ha? Lagi soal na ikirsi ko naraka. Ilan yung man, adira pa na beto na tawa, ang ni ka sarila, kika di may muna, piyag bagun niya ka naraka. Bagurong kami. Atong taw na, bagay naraka na ba? Gabal mo din naraka yan. Ya isa na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau to jira na kusumasang wanabuwa kaya naman nagira na dumagidupo. Iya kata mo tanong bagay na ganyan o. Dumiyagidupo. Ha? Na ito ano rin. Ha? Nabuwa kaya gagidupo. Naman o mga saban na miya kapatsira kaya natin na nabubagay. Lagi ko na di sila dito na kami, kita mo kauto, tingnan miya. Nari yang biar demi kudu usang duduk kan. Lawan isa na miya nakadun. Desi na makatigil na ya Rasulullah. Ato lagi utang miya nagami. Tigo na miya sati mana ato na inuduko naraka. Na miya titi na mata alang-alang sa kapulugin na miya pa nakamakatana. Labudak kaya tinian. Miya kang gibuan ragun. Kaya duga sangko to ator. Na miya kang gibuan ragun na gubu makatan ako di dalam niya. Nakadalam mo naraka. Gina. Isa kaya panutulaw no Nabi na sa tingin ng naraka.
Penginggo ko Allah de na maganara ketan. Amin ani wa ya. Allahumma amin. Ya sa tinu nabi. Na adna tinggi na inulug ini example ni dolara baum. Inulug tinggi na aya niu. Kata ni so niu lagi di kalau mangga. Ni kita kan. Kau ni betul oh. Oh. Daily no daily. Daily kaya kira ko na kaya kasunod ko na kita kilala ka sa daily ang hari yung tao. Ha? Na gitu. Ulo ginagi mo ta daily ko naraka. Kami kita na aya kadar mo naraka nagi mo ta daily na pagala. Na makala na pagitu. Na makukuan na maalamunga. Na sok-masok niya na pagitu. Natama sa makapira mo nga sa mga unganian, na di din makatana ko dito lang ang puta ka din muna. Gede yun. Ha? Ano kayo nilip pag-apply? Apa nyo ka? Rabbana sarif anna adhab jahannam. Ingin di kalau di mama menik wallah, ya Allah pakai surga kami nga. Ya Allah. Allahumma adkhilna al-jannah. Ya Allah pakai surga kami nga. O baka di dua sa lagi dito. Oh. Apa kalau pergi ya Allah pakai surga kami nga. Ya Allah pakai surga kami nga. Itu ke pa kayo? Ha? Ito na ngayon. Kapag inisyo ito maritis. O baka di dua ya Allah pakai surga kami nga. Ya Allah pakai surga kami nga. Alhamdulillah. Na dito ka pakai. Nagkira ka naman kayo? Niro kaya Allah napakasurga ko nga, pakasurga nga si ina, pakasurga nga si ama, pakasurga nga karuma ko ya, pakasurga ko nga, pakasurga nga mga utang, mga pagariya kasi kami natutuloy, pakasurga kami nga. Nakaya ko kakapakayo ito, nasumpa na ko. Ang ada ka namin yung kasurga, adaan, aliyo to ko naraka. Ha? Mangkala, la ilaha illallah, miskala darratin, dakhalan jannah. Saja tawati Rasulullah ama kaukit ko dila ya la ilaha illallah api yang nabi mo indang napakan naraka ugain na mauma maka dapat jumlah naraka yan na mauma ang lagi duwindang na kisugdi ko to surga. Ha? Kaya mana dia na kebitaan niya na niya ka surga niya penuh-penuh kabuto to. Ha? Kaya ka ni pa eh. Ayun niya kapia-pia di pangning wallah na diri sudah noko surga din na kau tangan. Apa kan kira? Ya Allah, baka surga kami kaya Allah ku jannatul firdaus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah gitu mapia dua. Kailangan na tunay perkataan ano? Baka surga kami nga ko surga, nagu libre kami nga ko naraka. Gitu, okay, taka po lang kita. Nah, kalau sobatan lang natutulan niya ko naraka. Apa yang magugulo? Oh. Ada ko na, ad na lawasay ko naraka, apa niya doon na? Kita nulis explain ni dia nak apa tanpa ragu. Oh. Nak ayah pun apa gudungan pun nak sudi semua. Pau nak special ayah bupa gudungan ro di swimming pool ro. Nak sudi semua. Oh wah. Lagi aku tahu na mana ni na nawa sa dia na. Na upama ko ka kadiketero na dunia na nangulang wanu berani wana pala kebisaan. O kami ketiro na dunia. Na ay paano patakakanaboy di kita na dunia karong umipin. Kaya magpunta na ka mga din. Ay dapat yung na iyaksiro Nabi sallallahu alaihi wasallam magiging ito ayah ang kaya Allah innal ladhina kafaru sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan gairaha liyadukul adab. Yung ito
kapito na gulawa sa manusia. Ay mana niya na sati manangi penumpahanarangan na ayakan na yan na lagi dumala apalaw sa dunia. Sati naman kami penuh. Perhatian na ginanangi panakaw. Na umani sati manon na ayakan na yan na mana adiging ay mga palaw niyo sa bubaran. Sati naman kami penuh. Tapi na yung lagi panaka. 16. Kaya mana niya na ayang ipanakaw pa man na 16, walo sa bubo na walo sa puro, kagi mahalo mga titiwaro. Oh, ano ba ni ginagawa na sapulo ang ita maruni-runi kuwan. Ngipan. Eh, nagtati sa sapulang buwan ang ipanaka. Napakapag-uwi-uwi naman sa sapulang buwan palaw, ika na kay hari. Adong panmapo din mo dulu ka. Tama lang, benda. Kagata ang mga sanabang bato-bato na lubi-lubi. Kaya kita ka bato-bato. Kasapulo bulo ayam anan yan. Nasapulo bulo palaw. Narantarang ang giyot na sapulo bulo palaw. Nagiti ka lang ari ka. Nasumudulo ka. Nagyan mo ito mudulo tao. Nabamudulo ka kadang sa panganara ka. Yan mo ito mudulo panganara ka. Na ayak kakapalian na patapulo ka husta kakapalong dulian. At ang ipatapulo ka husta. Iba ta, grabe ka kung kaya rin mudula. Ano ka na mo eh. Iba ta, pwede pa tayo managing mo ito ayak mudulo ka na patapulo ka husta. Patapulo ka husta. O ay, na ayak kapuro iyan na upamakawalay na pito ka andun na walay. Na ayak mudulo ka, nakakapalian na pito ka andun na. Dia akan mga sa atar. Lagi nga mambubulo ka sa budo, napito andun na. Pwede pati niyo man. Na upama ka suruyan ka, nasudila ka, napito pulo ka gusta ka tasya. Matang wala nga, Allahu Akbar. Yan kayo nga sa budo ka. Kami ako totan, gagamito sila yan. Hindi kiso sa ano ka na mo rin, piya kaya iya. Ang tao to, hindi na daw si Maymuna. Kaya na kabado Maymuna, kaya na kay Udo. Hindi na yan, sabi ko, mali dito nga, maluman na. Pwede ko nga pala nun mag-normal sa ano ka na mo rin. Aminan niyo yan. Amin. Na. So ating unabi, so pagkanaraka na ayapag latanos, lebuatan nila niya na gusto titilang, kaya titilang nagiyaw. Ano titilang? Hindi yung turungan, yung hugay lang. Importante, umali siya kapatong. Napaglatan o lebuatan nila niya na gusto titilang niya, na ayapaglatan niya, na ayaipilar yung latanakan na 10 oras. Iyan na ka panitangin na. Iyan buhay ka. Ay na ba tiyo? Napatigay balatian na agimiyak ataw. Iyak aslas-las ataw. Natiga di uplutan ng apo. Peter unamina. Undama na di dyan dugo-dugo. May litak si Runabi. Yung utakap ke tulang taw. Nasalo nga natin unabi. Kati ito unaraka. Na makapito pulong kibumita yung kalawa sila. Gitu ba? Okay. Yatasaaluna 'anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Qalu lam naku minal musallin. Walam naku nut'imul miskin. So, yung mga tao, nalagi-lagi yung tubig. Hindi sila di ito na siya gusto ko pingiro siya. Di tutunga-tunga. So, di manunga-dunga na tumatan na pingiro siya. Dahil kita pingiro siya na di... Lagi ito ko nagsuwero ang gayon ito mga boys, skano to, skano. Insyaallah na ilang ibon lang, alam ko na pagkasurga, insyaallah. Jadi tutunga-tunga. Nanati ko nung Allah abad yung muntay sa mga tao ko na ba? Nanti ko, lagi ito kasi yung muntay sa siniya. Lagi ito, pakasali din roon, hindi gano'n di muntay. Naaya ko nakapuntay, nakakunarangan na sa mga bagpaaka, mga bubunga. Sadya ito maningon.
Yang kapag imunti ni Allah. Allahu Akbar. Si Muhammad. Yung betul ni yang lo tu Allahu Akbar. Kami lengap mana itu. Syuting kita bermisal di sini. Oh tak buruk okey. Nakagi mana dia sonamu nga suara nga. Samo takau untuk juga. Nasanca nagu nga kana iya ni katalugin. Nakatalug ka pingiran ng gubo. Oh. Kita mapigiro nga doon si Sinam yung pa. Oh. Lagi mo ta kaya dia nun sigo lagu nga. Na ay mana niya na pumiliin at tingidagan niya minsan. Pumiliin at tingidagan niya mga dua. Akhirnya minta na kunya pilih na kunya na bago niya din na bisuman-suman. Lagu niya raw ma salakakum fi saqar. Ino ka no sana natulog. Ha? Tatalo video ko na. Oh. Ino ka no sana natulog. Yan sila ko na, lam naku minal musallin. Di ka na pag-isa nga, hindi di mikapsin ba yan? Walam naku nuta'imul miskin. Na di ka na pag-isa nga, di so kapipi katuwami. Okay. Maka na nakakasupuligan na di kami mangunsulta. Ano, dito mga ibarat yan. Kaya mana niyan na paginitan ko Allah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adabil akhirah. Allahumma ajirna minan nar. Di sana tu dinua. Ya Allah, diberi kami ulang unutiu sa dunia. Lau ba kami pematay na diberi kami ngaku neraka. Jangan di sana na dinua. Lau pa mga ibarat na di ko mataw sa bahasa Arab na di kan pumagara. Pamay ko sana ko niya berasaka. Oy. Ada teruan meranaw kan, temuju meranaw. Tiga jadi pamagara-bara, buka dengan ketetebedila ka. Oi meranaw. Lagi na yung utak pada niya punot. Tapi kira Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت. نعم. اللهم أجرنا من النار. اللهم اجعلنا من سخطك والنار. دتارتو. اللهم اجعلنا من سخطك والنار. Kira mau sujud makna amin. Allahumma ja'alna min sakhatika wan nar. Amin. Gumurok siran. Lain matur na ya Allah, pedakan ingka aku pagulug naka ko neraka. Tiga mau sujud makna amin. Ya Allah, pagulug pedakan ingka aku pagulug naka ko neraka. Amin. Gitu ibaratnya. Ubah kadi pagara badi ngabusi putar. Apa yang masalah badi ngadi batero? Oh, ada apa tu mungkin meranaw. Apa tidak meranaw na disebutkan Allah. Gitu. Na meranaw ano di kan di pamagara-bara. Okay na ukundo din sa bahasa Arab na pinalo yung nabi, isa ikot terima ko pamili na bahasa Arab. Okay, na di ka bumatang bahasa Arab, meranaw kan. Oh, lagi dia yang waktu wapet jema kan atag mga tungan itano sama waktu. Oy, lagi tiang apa masih karuman yang sama no lagi mata utir ko bahasa Arab manok. Oy, ini yang kata nato ni lutu sa manok sa bahasa Arab. Lagu bila chicken. Nadi pun lagi pun high school lagi muta ko lagi uta chicken no. Ha, kami ang awida kan abis yang ditinting Arab. Igo Arab. Ha, tinggal chicken. Mati maklum. Tiba aku. Lagi ako teman-teman na peniyo ni Karumanian na gue pamarapa. The judge, the judge. Mata kaya sabutan yan na din kami ang pang-aksyon. Lagi to, tungkol sa aksyon na di so baka ditero di buci-butan. Oto. Nah, sama lo to, nagyapatan na ron. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت
mustaqarran wa muqama. Atau yang kelima, inaksi ku Allah. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Dia masuki pepantang tanong mga watatanong. Ayat tiga Allah mga to inaksipakan na aya ka pamamasaniran na matengka. Aya ka pamamasaniran na matengka, nagu aya kang gestuiran na matengka. Yung ito lam yusrifu wa lam yaqturu. Ibarat yan, nalagi ng mga utaka, ipumamasa na kasila na matengka. Ang ito na matengka. Lam yusrifu, di sila makapagisrap, walam yakturo, na di sila man paginuto. Kaya naman nakataon na so, ayang anak nila, at na so satisfied yung pamilya nga, di ba? Kataon na kao. Nakapamagay barat, na yung mga utaka na mga laymagina, ano pa nagabuong yung makina? Nakuha ka sa padisan, lalugat usa. Ato na mga tanga na lang mo yung makina. Akabuto-buteran natin yan, iran na diran tayo pa diran kagida mo ba sila niyo ito? Wakalugat usa. Ang isigurado na mong kisarap. O paano ay wata ka na di ba anak kesala ka mga wata at mabugoy na ako. Kuman ka kepatay ta pangadikan. Nakuha ka sa padisan na 20. Kupatay. Pag inay nagagi yung utuwa ko. Lam yusrifu walam yaqturu. Ayating wala mga tawa inaksipa ka na mga uripulangan na mga tawa. Aya akapuging tawiran na pala-palayadan matengka. Api sokang gusto. Lalo ka pamaginig ako niyo lagu sa online. Facebook. Na api sokamo. Na kaya order Allah na wala tabsutha kullan basta. Basta di wala na tabuka na di ka lang gusto. Sibkaw sarap ka. Sibkaw sarap ka. Kaya gira ko na adna ko. Adi girakuan na di na ipakabuto, adi. Kailangan na anasib ka sa ginawang kaasami niya o matakatakaw ka na. Ibarat yan, iya kasukat ka, tunay niya sukat ko pa ma. Iya kasukat ka sa 1,000. Nawala tabsutha kullal bas. Libo ka sa 1,000. Bago ito pa kabutuan lang. Kailangan nasib ka sa 500. Nang gusto ang aso. 500 doon ang kaino. Nakanyong matakatakaw ka, na madakalatong anay, ada bulang tirar ka. Namialoy, asokoto, nasi ibu kibisa, ukiuloron. Iranawin ka na ka, na malarkan ni Gugo so ginawain ka, malarkan ni Gugo so tunganay ka, pero planugo. Okay, naubalyar ka pula ni Erkian, hindi ada dito mapulaw na. Argan? So gina ni sabab, aya order wala na wala tabsutha kullan basta. Uba ka no pumbuga. Aya mana, di mo tayo sare na wala tabsutha kullan basta. Na ino sare na 5. So atigin yung yaso kata ka, atigwawa, na wala tabsutha kullan basta. Uba nga namo na kuwan. Aya order wala udala, na sumyaso kata ka, na buga na kayo ni, nagina, angaptan kayo ni. Na nagina na, kanagaan na nakaligit ka, ordira na walong dana. Ay, ano na pagkato ni girakuan, alungan amo. Makasukat sa kuwan, makasukat sa manggay sa kakilong, nasibusan ko takong tugin, napiyakan betul niya din. Dan mirapay ko gagawin. Madakan ko niwata. Napitirwa ka na basta madakan kayo wata. Na kuha ko minwa ka na half kilo. Kaya mana nila pinubunuan nila gawin. Ito dapat yun. Sibutan niyo sa wasyeta kan? Kaya mana niyan na kaya ko na uri panuwang na mga tao
di pagisarap na di man paginoto pa makabangala na o pa makasuaboy yan na apya panaya aboy ka na 70 asa ka lang naka kasulot. Amay kay berat na so 70 aboy ka na ebot kasulot ka na katapat na wag imeri ka ang musrif. At ay musrif. Mga musrif na pagaya satan. Ayat kata Allah natigila wala tubaddir tabdira innal mubaddirina kanu ikhwana sayatin. Uba kanu di pagula aso di magula tigwala na pagarin syaitan. Berarti na lagi dino to abay akan na problema abay akan na 30 na asal kan lang na paman. So duti manon na silupina nga na kari nagaguduga. Ami sigurado kisunod. Dapat na, wala na lang, ang tanong mga pasen. Ikapire. Haya ko na tira? Bida-bida ano sa ito man. Isa, yamsuna alal ardi huna, wa idha khatabahumul jahiluna, qalu salama, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا. Ikapira? Ikanam tanong. Okay, ganun. Aya ko na mga tao ami aksip ko aga makabili nilipat ya aya subject matter tanong na kagemi activity tanong di seminar na bebenda tanong aksipa wallah. Bebenda tanong aksipa wallah. Na di tayo di pangaluin. Aso ka ba sa kuha? Apketiyon dia kaya seminar na pagano to ang tanong malo. Ay dapat Tay. Walladina la yad'una ma'allah ilahan akhar. Di so mga pananakuto. Manan yan na di api yagi gaya ni ano yagi mo to ustad. Ustad Hashim. Api so kapamulong na adna kapalan na kakao. Sa akin na, lagi yun na isa wasyatan. Basta, di talo ka pamulong sa marigo. Na di ba ka pamulong yan sa marigo na manok ko? Na basta makailay ka sa pamumulong aplikis sa manok na ubang kondisyon. Ubang kondisyon. Ang kayo no? Na upong kondisyon na miya paliga sa iyong gotowa. Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. O kuno gyud ko pamumulong na aya pagusar niya na manok, na aya pagusar niya na lagi-lagi de bengala. Kano to, sugu-sugu ba? Na upungon sa wasifuan ka. Naibara to kambing prequest niya. Kambing? Kambing. Ay request niya. Na disi. Disi mo to. Tige na ang akong kanduri. Disi mo to. O pa makaibarat na pero niya na kanduri, sumali ka na kanduri ka. Sir kanya pang kibugay pa ma. Rom pang kibugay. Dali, niya sugatad no to. Niya sugatad no niya kaukit sa raswa. Ayaman na raswa na piyakibudo lang niya nagimutakuhan. O di nga kibugay kaya kambing na prilaya kung Naupulo ko ito. Kira pa napirakan niya na, kuras niya so kami. Naupulo pirakan yan. Nalagip nito, pedit nito, mamagpedit nito. Gita man atagagi ng pasada o wimayapul. Gito takagi na paririmar. Nakagi ini tax tan sa utang. Lagi-lagi dito. Ama ko na lagi-lagi dito sa bo. Sa mga prilaya ko niyo, kakataw na ka na napangasusugutan mo saya. Napangasusugutan mo saya. At na ostada bilan sa Masjid Batu. Keterusan yung Masjid Batu, ilang gamawan. Na bilan na, ay betul ni mau na si bilan. Ay kapag bangyan, abon na niyo keto siya kapag bangyan na ruwan. Ina. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya kapag bangyan na yun. Allahu Akbar. Kapag bangyan, ito na bilang. Napamumulong mo to.
Natigalan ang bunda siya, kaya mapiyan di ka pamulong. So, ariya ko na niya sakit. Kaya ibulong ang urong, uminaw sa italog. Ay, bad na na Oh. ito. Naging na italog. Nailayin tanong at tigil nga, tiro niya ng tunay pidam na kaya ko'y sakit. Tigil na kaya naasa na yung mga magbutilog siya. Oo. Natin, no ta kaya tigil guro. O no ta ka. Kaya ko no ta ko niya. Natigil na ko, namawid siya payupas. Nilong niya. Para tigil matandog kaging hindi ko dyan sa ging ini pangatap sa aking ini. Kung yan siya payupas ko si Minto, tigil na ro patangay. Hindi suwa-suwa ko rin mo, bilulog sabi ako ba ako. Kung meron pa tiyukuan, paluring kami. Kung ropata. Di na kasakasang ni kumuha. Ato na bini, pumalo to. Hindi ka tigil-gilutar, transfer ka. Oh. Nakakayalot yan, mambo. Di yung mati kalutan yan na kakanya tadi dalam gimit yan ay talog. Kakay kaya tigil sa igugilut siya. Tinino lang doon niya titim niya doon madwi talog. Bugu na na talog. Tigil na. Kataw! Oy. Sama nito, naginanino ang kanon na initulad. Asal sa mga patsina, di ang bigasi nila rin na upang makagagagaw niyo sa ginawa niyo, nabinigin niyo. Ano magagagaw niyo sa ginawa niyo? Ngayon, nagitima na mo ito, وَالَّذِينَ لَا يَدَعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ. Petiruan nila na sana ko Allah. Basta hindi kasi basta mga kasi nakiyakatan no Rasulullah adik ka din punrong no surga. Ano ba tiyo? Ato ni mga padsaya. Oy, ele yung siya si masiyawaan yan, hindi ko manuto siyawaan. Ada kalau mininu. Nabi pun dia kata kasih ku Allah. Mana diteru na bermaka silay. Oy. Ano pa ni ginagawa na si di pamang ni sarila sigo mga tulong. Oy. So kahilan niya so kuwan. Buliyo natin ginado apo. Kilala kami nga mga buta kami nga oh. Oy, nalay dito. Ano ka niyang buwatan? Ano nga po? Sige na po. Sige, hihibay nga. Ilo ka tayo ginawa, kilala kami nga. O pa mga ibarat, naging ko tumabuha po, napugugit na doon, tigin, tipotri. Sumilay tanong. So, ginag-isabab, ino tanong po ginawa, matiyag yung ito ayata, ano yung matatagwa sura? Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Hey Nabi, aangkosan ka wala ko lang manawabida ka ka sa lagid o kaaangkos yakan ko awida ka no may marati. Sama nito na basta mu'min ka, na usi ka sirakan ko wala na nawida ka na piyama ko man wala. Okay, naupo ni barat na nawida ka na din ka isang ko wala na sawida ka na pagitibig ko wala udala. Oh. Dala pa diyan kita bang? Yung matatara ka? Mamasa ka sa tarang na inilay niya na tigil na pwes ang ini ka na milulo ko na putawa marata. Bay na marata putaw. Oh. Bay bisa mapia putaw na marata putaw. Da. Na, yung malamang sa tarang kumiwas ako na tigil na sumbol niya ngayon ko tayo tarang. Oh. Nasimbol iso kambing, mano kasi ko tayo tarang para tigil maka-leader sa disgrasya. O pa makaibarat na iyatan ukuan na so kamamaranaw yung kita nung di mo tatara siya kaaya ini beneng kau na rugu. Nako rin kayo di? Correct. Yeah. Lugina ni sabab ang uras tanong, ang tayo na tanong ha, discuss ng tanong sa pipila siya nakapanakuto. Apa yang dia sudah tahu? Why? Nawe na isibitan mo na. At nakita baka naya mo piya gusto niya nakapanakuto na isibitan ron so lang wala kasugatan ron ka. Gunno di nga dinipang siya hindi kasugatan. Mana di nga pag-study na so pagkasugat ron.
Atau nibili niya ng pamakibalan na kita sinibra na bibunia. Hanggang kailangan na na maya si umamra na nagyanan. Akanaot was sekol aksira si akbar. Kailangan na na miya doon sekol akbar na sumasasgar. Oh, ay ako natuan sa asgar na kapag inaylayin, kapag inagimligin na hindi asgar. Oh, na normal lagi mo to asgar na maaasgar tanudin. Ah, Kalilid. okay, di rin tanong na naman kaya sa mga pagugat niya sa Quran. Na ino niya nung di pula na gulag kung nga ba makabilib. Kakanang lubo ikalasa. Ati nga daw, lumindago na po suwakan. Okay, kahit na di niya di pula na gulag na ba kung mabilib. Nagito yung mga ibarat yan. Lagi na na mga akbar na ano po na doon naman daw? Ano po na naman sa ganyan mga akbaron? Ah, ayaw naman sa ganyan mga akbar. Now pa makabakor ka nung pag-usaya na ibig ka tanga-tangang ano. Ako pa kaya sira ka nung panmatatag mo. Okay na, so ka ba sa kuha pamanakito na ito kapagugitita. No nga may kakuha na at na miya sugata siminartan na tingin na sumiyong inuin. Nakatang noriso idea ka na sumiyong rin sudin bila ka na. Yung ngayon, ito kayo ni. Lahong nawa siya ito, nasabi ni di pag-study. Hindi ka na. Matatabi di mo ba itong basi na hindi ngayon. Nasita nung may kapito. Walladina la tunatong. Yadoona ilahan akar. Wala yaqtuluna nafsan lati arramallahu illa bilhaq. Naaya ko na ikapito ang mga tawa inaksi po Allah na kanabalat tali bunuh. Oh, baga bunuh asal tao. Ada benyar ka, de benyar ka kasalaan. Yung iman ko lagi nga kapagitaw tayo sa Pilipinas. Nah, iya itu kita napaka neraka. Hingga pumunuh nila na dia kasalaan niya na. Oh, katawan niyo ang turisa kita merana. Ah? Iya katidewa ta. Ah? Ibaratnya nabi patay nga suwata ko. Nato na yung nilo Allah, فَإِذَا عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. Hina yung nilo Allah. Asa na niya kapatay na ayan iyo pluluba. Na, ang hindi ko dito ito na inipay ni sir, atay malaki na lang, yan tayo sasalasala nila. Owa. Tingin na si sulutan. Ano ang gato? Dasibo. Ay, ang mabilo si sulutan, ano na kisusumpati ano? Owa. Lagi ito nila ka, yan municipality ang magiging na ayaw man na lagi nga area niyo, na pinakawataman si Allah. Owa. Pero so, hadir ko lang naman ano, nasakit yan na basta anarido na yan ipluluban na sa manaon. Miyata yung kisuluban niya ito padugang, ay ito tigayaman, yan ang tigibino si Ama, din na ba niya nung kasalang aging pangiwatan nila tingin mga pitupulo. Kaya ang pinuluba, ay, at tanong ito gano'n, ay pinasir. Eh, so, Allah, tala na. Kung di tanong, wala di tanong sa mali, ganyan man, mga bubay ko lang, kaya pa naman na marinyo, naging kaya kinilo ka korkano. So ka pa sa korkano, lagi na korkano bumano, mabubali. Ha? Lagi na korkano mabubali, kasi ko pito gawin na, putidula korkano. Nakalaba korkano, pisungan na baguli dito. Nabo korkano bising na ba, manan yan na ba, na kailangan na korkano, pisungan korkano na, makorkano, katay pa si pagmantano ka surga, ano? Katay pa si pagmantano ka surga, ano? Paano yung mali, surga yung korkano? Oh, to. Na alhamdulillah ka prango. Prango ka mo pa ma. Nagyang kai aki aawi tinakarkan o akan na dekwa iniyawi de akan kudulong takana siyo. Oh. Dia kaya kaya sirbisyo ya karkano na dekwa imi sirbisyo ko tongan yang kailangan na tongan yang maakan. Siya karkano niyo sa. Kaya bumabulitan di pamanganin na doya. Bali ang mga sabab, aging nga na bisa betul-betul na palit makasurga singarakot sa pepenuan. Yan na di pamanganing wala, prango na yaman na yan na, tama ko mga tahan juda na pagkapilikan ng utohan juda. Oh. Na, tama na ito na ikasapulo, ikawalo. Na ikawalo na wala yes noon. Yaman na yan na,
Ay tingin ng mga uri panakan na pipili naksipakan ng mga tao mana nang gila sa tued na ato na niya na upama ka mama na ito nakatakisan niya na buboy ako na niya pamilya. Upama ka buboy na nakatakisan niya na mama ka na niya pamilya. Di ba kasi niya ginawa niya? Okay, napiya ko itong kano sa lola, di na mapit siya kuha. Upama kuha na di lumad itanan na si ko subject matter tano ka maada mapupukas ang kitanwanan. Mato, napakalakap na karukan mo ya, sa kaya kaya sundagi kaya bagura guno, neno pa makiligawa tatano ya sinuriyo. Na pre-quiz ka karukan mo, umana arba na pagawin ka no sa karatas ka, pagliktura karukan mo. Okay. Ayaw, tama pipikira ka na pagliktura karukan mo, ay barat yan, na nagiluguan, ate, naglaburte no, whiteboard no, napangusan tanong kaya pag-ibaran tanong sa eskwelaan. Pagdaw na kasi kano sa mga kukuman. Ibarat yan, nagiluguabati yan, nakataya sa mga kukuman, na kumanta no, nakadulan na napulatin na kasi kano sa exam. Mula ako sa isang question na naman na yan na lagi tinubufo nga diyan. Lagi na ni ituludan kasi kano pipi yan. Ituludan kasi kano ibarat. Ibarat yan, mga example yan pa ma. Example yan, magkita no sa example, ibarat sa Quran. Na example yan pa ma. Surat na naka anto na unon, itnuto sa idigam. Kita idigam mo. Na, may surat ka so idigam, na surat na naka bagian ka sa loo kang ka na idigam. Anto na unon, idigam, apakatrin, lagu anto na idigam, adipakatrin. Okay, answer ka mo. Na napag-exam tanong. Makapag-exam tanong, na, ato namin nila, so mga galidiyo na siya ang bitin mo sa router. Si Saji si tanong. Ate, so galidiyo nore, na ito, ate, so galidiyo ni kakakadirahin na, malumana, ate, so galidiyo ni koto, di namin atudun. Nakapati ang ano, naginawa ka na, anay binukay ni Kuwan Pustag. Nani next step man, pamulingap man. Dahil hindi ang tanong na, inshallah, napandira sa tanong. Ay dapat, iba kayo ano di? Napalit ano pag-uwi siya? Karatas na, next na araw na mag-uwi siya sa karatas. Apoy pula na ang Quran. Alhamdulillah, saray nuway ako niyo. Naya mamugis wa yan, nakataon na ang tinagulin. Auman mo ulan na pag-exam tanong. Nauman mo pag-exam na may ka-text ka, di mo makapula di ka, sumilami sa may papa, kanina ibitan namin. Guniwala doon, kapadi-padi ka nung buka, di ka niya tumitulod. May tulod, inuto ka rin, yamanan yan na ako pa kay video na miya ka nalan na miya suwayo. Ay dapat yun, so sababsan, na pagiging ko ko na important na geto ko niwanan, arbaan na pag-uwitin mo sa karatas tanin, insyaAllah, na kisabab sa nakapagkalalaw ilmo, yung kapagkalalaw suwayo. Ay man doon, may pasadagin yung talim tanong, kaya ako, ang pag-inibin, alhamdulillah, may ako na, may distarta ko, nakukumanas udyong na punto. Belasan ka doon, Allah, sa inyo yung panamudaman niyo, di na ka nung ilangan, Allah, di na kapira sa inyo, sa pakunga ano Allah, sa kunga amapiya, sa ayaw nga niyan, na makuha ka nung amapiya, na makuha amapiya sa mga muriyat taon niyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na, mapita no sa talo, timan na question. Umana pa kayo siyo, sa game ko to wano timan adiniskas tanong, na ugo ade pa kayo siyo, na penuot tanong. Insyaallah, naligito. Imbali nga na kano sa may grupo, na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napakay sa iyo. Alem, kung ako sa wal-asar ko, hindi ko natutup pa kayo. Sa tuto, pakaiseran na sabi ko. Nagigisa ko giyayat. Gaya mapipikir mo, nagigisa ko, kakatsupa. Niya kapipir doon asar ako, niya kapipir ito ako, ibsa ko na, ikan ibsa ko yung mga ayat na, so katawan nyo, na pag-imagine na yung suminingi, ibsa, Peter Walla,
sipa ko kumasa na mga manusia na malalapis budon malapis na dinggal pagsamapya ikadua de malapis na sutitu ni rapiaya ikatalo de malapis na mga tadira di pamabisyetan sebenar ikapat de malapis na ay dira di pamagumbuan na so kita kasubor. Nah, tama na ba na sebab itu dah. Anapa kasi sa ibarat na pamumulong ako na parating udah diusahakan na buong ko. Dia mo take parat na mapiyoto. Apiaso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apiaso Nabi na apiaso kiyawing na makawing Alaki paratian na manok. Manok. Asara di mateni. Ay paratian na di ka di may kiparat na asara di ka tadun. Kau tadua nga. Nabibuluid na ako. Nibuluid na serka. Ay paratian na pamumulong ako ibarat sa mariga na manok ubu. Na serka dito. O pagkakadibatan lu, aga pakai may bulungan, kaya bulungan ako sa mariga, katigin na ito lagi na si Senopin na, katigin na lang man, budaya karkay ni ka, giyo una ka na ikubungga na, nakagimapita mo na kuwan, nakakata niya bungga na kuwan na, next step man, at ay bigyan na kapaman sa kuwan, na malunga ka dina, di ka disimbo yan, ginaw man o puno ka talo, nagyuto kaya bari niya na, ya na sama na kapsisinabutan, nakagiging mo tatatan yung buwan, dari di sa kupito gawin. Oy, lagi ti kaya Ruiz yan. O pa makaibarat na, di ka di pakal kalunin yung yatay na did na, oy, barat yan, miyak kasan yung tatugay, miyak kasan yung kupito gawin, nasan dyan ka po kasok katakan, di ka di pakal yung yatay, na dyan ka Ruiz. Kap ka Ruiz, talaga kita ka, ayaw mo din ka pakasirgan na 3 days. Tulugan na pito gawin. Tulugan na patapulo gawin. Tulugan na sa magatos gawin. Tulugan na panaligudan. O kung ka panaligudan, nagitik niya ba din niya na Bida. kaya pakarata yan. Nagit mamukha pamulong. O puno ka taluwa. Mano ko po, tiga watatan na sinuri. Nagitik niya pakarata yan. Kasi kayo tumigil. Meaning, nagitubig ka pa kayo. Ay naman, siya butan ito ka. Nah, next step na. So, kapag ipamulong sa Nasrul Haq, Okay, so Nasrul Haq na piyakatanag na sa kitab iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sa kami suwatan namin. Dito. Yan mo tuwa, sa kami suwatan namin na ya Allah na ayaw pagsar namin sa kambulong niya misagin kaya so ikisuat ka ikisuat yan ato nonon sa Qur'ano wa iya ka nasta'in na ya Allah na aya pagniya nami sa tagang sa kapagabugre nasa ka sama no to na upama ka so Nasrul Haq na aya ka pumulong yan na palapalaya Qur'an na ugyuto asar kadinian pagtagan sa kapumulong yan ibarat na at na miyasim ako na Nasrul Haq. Naino milalay doon siya tanong na yan. Kaya pure. Na na miya mulong. Pakiwataan ako na miya sakit. Miya ibulong na Nasrul Haq. Kaso miya orang. Tingin na ito na, tingin ang bulungan na ako niya. Di ka pagkali lang aran yan eh. Hindi kaya pangmulong. Yan nga mga pangmulong. Nakataon na ka sila. Nakataon na wiran mo. Ha? Nanatigil na kuwan, betadit ka sa magatos gibu. Oh. Agi na tigil na ikmuli na sa maskit, ako madrasa. Nagusati man na kambing ka para madigil na sakit kanan. Kumasoy na sa normal. So miya mo na, tigil na pipira-pitero yan, tigil na di. Tigil na di ko nukesoy, kaso kapag ka naraka yan, ang mapagunot ka niya. Mapagunot ka niya. Ang kainong, nakagya apitero Allah, wala tastaru bi ayati zamanang kalila. Ubali yung pakiguya di sukwita mo ka na mura. Ubali yung pakiguya. Agya pakiguya na niyan. Atinu iyan. Na aya kabaya uwala, na dibayadan, na aya kabaya, na bayadan, na kaya kasupak sa Quran udah. Ya kasupak. Nami berasya. Na uba kong isuasuwa, di ko pa kayo. O pang-ibarat na niyamulong, natigil na ato na ikaw, nabitigan, hindi nabitigan. Ini ubak lagi katawi ko sa kuwan.
Dati na baka keduri na kadawata ka to. Na o kanuri, ibigay na aksi pa nga. Ngayon na, di ba ka pa kayo ubang nga ako na? Tati na, da kapasadan. Alright, tax. Nakadiwan na gusto, watarin. Ni bara to sa pamulong at kailang ada niya dito, banyan dito na di mamulong na lagi di boya. Dito din ba kata? Parang Jin. Inako ibiminta niya ko na ana di ka mo niya channel 5 salida tagulugod. Ayun ako na pinjiro ka na. Tangan na ko ka man. Dito. Inako ta mga wata kami, di ko tutulog tayo. Na dito ka pa kay. Oway. Ayam ya adoy sa kitab. Akapamulong na ino kita manulabi na so ayat na ipag-ipuig. Nabakong di... bakay ni karati. Nabaru di bibira-gira. Paman, nabisubra ka po kumalay bara ka tubuhin ko na kanakita. Agi kaya di mga. O ka na, giro nga sila, biyan na ka lang sa saitan. Okay, nasi ko mga okay to kita kapamulong na pwede na sa pagukitan. Okay, nasi ko tito ada kapangan bubatan yang ko Quran, kapangan bubatan yang sa hadis, na ayaw mo niya aloy, ilo kita nugabi, na ipagipian subutian yan sa lawasiyan. Sama na to, namiya pa kay sukuan, na ikadwa, na wakalak Allah kulla shay'in minal ma', na ang na idadluwa na po sa ibig, na suwatingin subulong na pakukitan niyo sa ibig. Kaya tama lagi tayo po taro. Pwede di kayo tayo kila pagkukupa mo sa kanwa, na mong igapugusan mo, ate, piano mo lang sa ulo. Okay. Ay na ba tayo? Na. Tama na ito na, kaya tulungan tayo question, ba't mo na ikapatan? Nakanya da, na mamangnitan o sa da, si ikwala, apang nita pala yung mapipiyag ginawa tayo. Ha? Nagubalasan niya, kano, yan nga, kapisigay niyo sa oras, sa kapagkatali ko man sa gina seminar tanong. Para kanwaya, pwede mo yan nilipati, yan nga, kapira sa inyo. Na para kanwaya, para tiya ko niyo. Kaya kakutaman niyo ko, kapi ang gaya hindi ka seminar. Naubura ka nung pagaw masok kapatay kasi lamar ka nung mga malaikata. Away. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا الله kami nabirkakat na nami ang makalimunag yang kaya kapasenggay ami sa oras. Adi mi ka pamamakin ga ko kapumbati ako para manaka nagu ka pamamakin ga misa ka pugusya ko gamang kaya Allah mabuluyaya akapitalami ko ka surga nami ya Allah. Kadna nami magkalimon na mga uripang kaming katanto may tusok panalami ko gamang ka naron mi sa sabab akap keribet kami ko kagagawin na kadadong daw ya Allah. Napungni namir kakad na nami adi kami permakam belag-belag na pala-pala kaming kadenarila ya Allah. Kadna nami makalimun wad napakatat maano ka at iuba sa dunia. Uba napakatatanan ka awida akal sa dunia nalindi nga kaming kau nalides ang kaming kau na pedun sa mga pamilya niya Allah. Aya pakaturunan kar kami na sugugong ka na gusuli mo ka so kabarakat ka so siap kar kami ya Rabbal Alamin. Kadna nami magkalimo na ubada na pangasasakitar kami na pamakabegrang kasiran ya Allah. So miya ngawawapatar kami napakadaya ang kasiran ko mga kuburiran ya Allah. Kadna nami magkalimunag yung kaya ingada kapapadalaman ra kami yung kaya lamba ka batu-batu ya Allah. Kadna nami magkalimuon buluyang kay ni ingada dadiwan ko kapag isa-isa.
Bulu yang kay ngadalaliwan ko paratiya. Bulu yang kay ngadalaliwan ko di ikang giginawa iya Rabbal Alamin. Kad na namya makalimu na masaling gagaw. Giyang kay manaturugan agyang kayati wadaya si Haji Amir Hasanahu si Haji Aina. Sabab sa inusariran so tamukira na gusto urasiran na gusto turugan nira na pantagabu. Sa kapugusaya ko agamang kaya Allah. Mabuluyaya lindingiran sa ginawairan ko lang ano pagkabinasa ya Allah. Na mabuluyaya agun siiran ko kamapianiran sa dunia. Na gusto ano nga na mauriarap pag mga pamilya niya. Na gusto mga luksiyan ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jadi kami beri layo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ana pangalangkap mo saya. Si Imam tanong saya na magugupatan ba tanong kanyang kaugupi ka kailangan nila liman to na so gasto. Sa atrang sa puso yun. Ma-hospital liman to si Imam. Na nyati mo kan san sa atrang sa puso yun. Kagiyan na si Imam kanima ma-hospital. Aya ko nang na doktor na dialysis sa mukha tutubuan ni man to po. Ano hospital? Ako kuan ad na multa ka tano asika health sa Marawi, di ko sure sa Capitol. Si sa August 3 na ginentiro Manila na sumiyong sa Mindanao. Kaya tumiyawag sa multa ka na si Pagari Bumbit. Gititigilan rakan na tunay kuan yun. Tano ron, na kailangan namin, nakagitigilan na kailangan ko sa ID. Anay no, kata si Alim, di ko di mag-opisina sa kuan. City Hall, nantan nyo may kuha, na kailangan kami ng mga 400 ID. Gabeda, nanay, no, kapumamayad kami.